Si Miguel. Hi, Miguel. Alam niyo ba, dapat partner ko si Miguel, tapos partner ni Denise si Clark. Kaso ayaw ni Denise kay Clark. Wala ko, let me explain kasi. Ayaw niya sa akin, guys. Hindi, let me explain kasi. Go explain. It's because I love Shay more. Sorry, Press. Birthday ko daw kasi. Yes. Kaya ganun. Ang ganda nga ng birthday gift ko sa kanya. Kasi Trabaho. ikaw may lagkit. Trabaho agad. Galing, good job ka dyan. Yung trabaho niya, pinasa niya sa akin. Ang galing niya. Sobra. I love it. Wala kang magagawa. Kung ano responsibility ng SC President, yun yung responsibility Alam ng niyo ba yung nangyari doon? Alam niyo yung nangyari doon? Tulog ako. As in, ang sarap-sarap ng tulog ko. Thank you Lord, nakakatulog na ako na mahimbing. Kasi exam week noon. So natulog ako. In-enjoy ko yung tulog ko. Nanaginip ako. Sa larin. Natulog lang ako. Pagising ko, pangalan ko na andun. Bumoto ako. May influence ko yung boto ng iba. So hindi ako so talagang hindi ako bumoto. But I think, mas suit sa iyo yung pagiging common kid. Mas suit sa akin maging estudyante na lang. Hindi kasi, pero ka. I see the vision kung bakit siya yung binoto. Kasi siya yung student relations head. Yeah, so Plastic mas, nila, ka, guys. mas, Wala, pinaplastic lang na ako. Spokesperson ng ano. Popular na siya among Yeah. the mayors. very easy to communicate. Sana yung crush ko din, di ba? Ano ba difference? Kasama cake. Wala ka Good ng difference ng stuff. boto sa lugaw. Oo nga, goto and lugaw. Hindi ko rin alam eh. May arroz caldo din. Oo nga, anong difference na mga yun? Hindi ko rin alam. Alam ko ba? Hindi ba mas Ay, maputla isa kasi- yung aras caldo? Yung isa kasi may laman loob. Yung isa kanin lang. Saka yung isa parang meat. Siya. Okay. May natutunan tayong bago kay Angela. Good job. Di ba ang goto may ano? May laman loob. Di ba may laman yung isang laman loob? Goto isaw, ganun. Ingay ni Paolo eh. Hi. So today, we're creating sa accreditors na pinapagod kami. Joke lang. Yung ganito. Yes. Shit. Official. Good job. Excuse kami sa class. Unique yung akin. We're Sorry. excused, but not exempted sa Diyos ko, Lord. Paki-promote po, please. Hi Paki-promote. guys, buy this one. This is super crunchy. Freebies ng Paasco. Thank you, Paasco. Visit us every day. For free food. Okay, labas mo Eve, sila. anong panlaban mo? Madami pa doon. Ang magbaba. Oo. Ang baba, ibabalik to. O sige, deal. Pakipiniriya. Hi, Miss. Miss Chips ko. Sponsor. Brought to you by Paasco Accreditors. Wala kang tira. It's either titirahin niya. Wala siyang tira. Wala siyang tira. Hindi yan papasok. Walang tira yan. Diba? Dapat din nga tinitira. Minarangan to. Nagre-relapse silang dalawa. Si Jed lang pala. Some words of them. Uy, wag. Si Vincent. Pinapanood ni Denise yung vlogs. Ito. Oh my God. Ano ginag-access ko lang doon? Kasi ang mahilig sa tatlo. Like rice. Yung gano'n. Kasi additional mo. 4 hours ang may access ko lang doon. Ano din yan?
Pa-cute! Hi guys, so kasi kahapon, chika lang namin yung kung ba't kami tatawanan din kanina. Tinanong kami ni Miss nung nasa gym kami. Do you have CCTVs? Sabi Miss, hindi po kami sure, pero baka hidden. Pero yung nakita namin. CCTV spotted! Mamaya. Paglabas ni Miss, pagmamalaki namin. Miss, may nakita kami CCTV. Iwan ulit kami, Miss. Maghanap kami. CCTV hunting kami for you, Miss. Ano yun? Hindi, nagbigay siya ng number kahapon. 47 daw. So, hanapin namin yung 47. Minus 1 na. Okay na yan. 46 na lang. 46 na lang. to go. Ang hirap namin magkasama din sa mga seryosong bagay. Kailangan matigil na kami tumawa in 10 minutes kasi tuloy-tuloy na tumamaya. Meron. Meron yan. 14 plus 1, 15. Ilan na lang yun? 47, 32. 32 na lang hanapin namin para sa'yo, Miss. Mahanap namin yung for you. Alam, nayari ako pag post ko yung vlog na to. Joke lang po. Disclaimer. Joke lang lahat ng to. Ganun na kami ni Miss eh. Ano kayo? Very close. Kaya chikahan na nga kami. Nag-grad pa kami na na hindi kami sure kung graduate kami. Para sa lagay na ginagawa natin ngayon. Gagraduate pa ba tayo? Ano naman yung ginagawa namin din? Dapat di ka muwang sa ano. Hindi mo pwedeng sa college na tayo matuto. So, Diba? Step by step. Wait lang. Kaya, Huwag niyo baby biglain. steps guys. Baby steps. Kaya sa mga mothers out there, please, huwag yung Baby pagkakommute yung mga, kasi, like, to be fair, pagod na pagod kami from school, tapos pagkakommute nyo kami. Mommy? Hi po, Morning sir. po. Baby steps. Baby steps. Because I'm your baby. Wala. Like, 18 ka lang, maharap ka na. Kainis. Gutom na ako. Baka hindi ka tapos. Sobrang attached namin kay Miss. Mamimiss ko siya pag alis niya rito. Parang gusto ko na rin siya lagi. Sama kami, Miss. Gusto ko sa hanapin niyo kami. Mamamiss niyo kami, Miss, ah. May... Ano ba? Huwag miss na iyak kami. Miss, attached pa naman kami Miss sa na-touch inyo. na kami sa inyo. Ayun si Miss. Na-expand na yung... Uy, hindi ko Hi. sinaripid ko. Hi, Pao. Lalabas yung harapon. Hi to my vlog. Busog na busog kami ng pasok. Guys, I like pasta pansit every day. with pandesal and sausage. Pakita mo siya. So nice. Hello. I just got back from the... from the table. I think dapat pasta every day. Of people na inambag po sa mundo. Thank you po. Cola Sprite. Thank you so much. Kiko, ano tayo ngayon? Kiko, pakulti tayo ngayon. Ako tayo pa-asko. Next pa-asko. Kung anong bread ko. It's giving pandesal. Pandesal. Hindi niyo ano yung pandesal? Hindi, ito kasi. Wow. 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 Wow! Sige, wag niyo ako isama. 8 ball. 8 ball. 8 ball. Guys, 8 ball, 8 ball. 8 ball, 8 ball. 8 ball. Nasa tablet mo. Oo nga no. Nangyari din na siya pa. Okay lang, di naman ako bilong. Ganyan kayo. Ito ko, hindi na ako ganda. Ikaw pagka-class. May kalaman sa Wala nga. Tugoy ito. Oo. Bakit? Ay, wala. Matang ko ha. Vlog mo? Channel mo? Ano ba yung birthday vlog mo? Puro ikaw lang ano. Napag. Ako na sa
Thank you for watching. We're done eating na. Thank you. Wala. Natutuwa Tak, itakak mo. Tak, itakatak mo. Tak mo. Papautikman mo. Papautikman mo. Antik Emma. David York. Carbonated coffee. Masarap siya, masarap men. Masarap nga. Sprite, black coffee, and sugar. Wag lahat, wag lahat. O, di ba ang sarap? Halo-halo yung Ay, hindi. Paano niya isisip yan? Best pairing. Mali pa judgment. Painom na. Parang kape. Carbonated. Hindi, Alam mo yung sugar. Alam mo yung Coke na coffee Huh? flavor. Meron na naman. Ayaw talaga. Ana.